Mo na to ang nice na habit kay nindot gid kay habit rish ang kanang mag devotion every alas 3. O sige. Sa Acts. Every day, nagagather sila. And they devote themselves to prayer. Yes, Every day, they devote themselves to prayer. Ako na kailangan sa mga word ni Lord. Pero later na Pagkaw man yung mga praise and worship na ta. Ay, dito, mag-unahon na to ang kana. Sige, yun na lang na niya, ang mga things. Seek first. Mag-document ko ha, kay, kanang ano, kanang... Ako yun ang ibutan itong document, oh. Kay gusto na akong... Ikaw isa kala. Ay, sorry. Mahadlok, manggug ko, basig bagano mo nga, ay, uy, apil man akong naong, basig ano. Sige, Dapat apil mo, bi. Mahadlok ko, basig ano ba, kanang, maano ninyo ba, kanang... Document na ka, why? It is because I want them to, kanang, kasi tawag ani kanang, ma-bless dun sa atupa, kuha sila nga, hala, ilang magaling nabuhat maging nila nga despite of kaning nga ilahang schedule, ilahang kuan nga. Bisan asa di ita pwede di ita makakuan sa Ginoo. Bisan asa ta pwede nato ma-impluwensyahan ang atong mga katrabaho. Dili ka ano? Pero na. Mo na akong ano Pero ano ang atong prayer na to karon is para sa tong pamilya, kanawasan sa uban. Nya kana intercession. Apa yung mag-pray, tapos dito yung nasa katong kamot. Yes! Kaya ano mo siya ka na pag mag-pray? Sa glorify God na ipataas na to siya sa atong kinabuhi. That's why makita ninyo nga mag-ampo mi mag-pray mag-ana mi. Kaya nga nang pasabot ana kanang ipataas na mo ang Ginoo sa among kinabuhi, gipaubos na among kaugalingon kay wala mi mahimo kung wala siya. Ay, so, kanya po na to first is opening. Like i-guide ni Lord at ang hatod karon, pagkanyaw ka na, Ano na lang. Maran siya ka na gini, mag-assign taog isa, kanang mag-pray, mag-isa nga, mag-pray. Tapos, pray before mag-start, mag-praise and worship. Then, pray na po, hindi na natin mag-pray na po. Mura siya ka na nag-prayer meeting. Na yung isa mag-opening prayer, and then mag-devotion, magkanta. Daraan na ta mag-pray sa isa't isa pag nakumat sa kanta. So, kaya sa mga ikaw, El? Yes, Lord, hallelujah, Lord Jesus, God. Amo ko ipayaw Ginoong Diyos, amo ko sa asa ng kinabibig Ginoong Diyos, katulad yung mahalan ko. Lord, Akanta. kanang Bisaya kita. Bisaya na kanang magka-align nito ninyo. Wish ka na naman ko kay kanang kuan pa kay since magaling pa ka. Okay lang na kanang mag-ano sa pagsintigan ni kanay. Pero along the way, ma-learn ma-observe mo. I know Jesus will gonna guide you. Yes. Dito pwede ka magbasa pa tag word of God. Magkanta sa to first. Galing praise and worship kung sa Tapos isa ka praise and worship, isa pud ka Verse. isa ka praise nga kanta, isa ka ano nga kanta, worship. Like kanang mahinahon nga kanta. So, Dapat magbasa tag Psalms before tamag. Magbasa tag Psalms before tamag. Magkanta og praise and worship. sige. So, nakanaan sa sound. Wala ko ano ang ina ko na ko Psalms dere. Naman na yun. Nanay Psalms dere. Old man og new. Kung ano ni siya, kanan ang old ani kay ano na Proverbs o Psalms na siya. Yes. Dili na siya pero discourage lang ka na mga sa cellphone magdaghan og distractions. Yes. So, Ma-testimony na ako. Ano ko yung Bible ito Bisaya? Nakita. Dito Sige lang. Ako kayo. kanin. Praise the Lord, oh my soul. I will praise the Lord as long as I live. I will sing praises to my God while I have my being. Put not your trust in princes, in a son of man, in whom there is no salvation. When his breath departs, he returns to the earth. On that very day his plans perish. Blessed is he whose help is the God of Jacob, whose hope is in the Lord his God, who made heaven and the earth, the sea and all that is in them, who keeps faith forever. He executes justice for the oppressed, who gives food to the hungry. The Lord sees the prisoner free. The Lord opens the eyes of the blind. The Lord lifts up those who are bowed down. The Lord loves the righteous. The Lord watches over the sojourners, that he upholds the widow and the fatherless. But the way of the wicked he brings to ruin. The Lord will reign forever, your God of Zion to all generations.
Praise the Lord. Let us praise the Lord for who He is, and let us put our hearts into His presence and our hearts in line with His will. Let us praise the Lord for He is good. Let us praise the Lord for He has been so kind to us. Let us praise the Lord for He is our salvation. Let us praise the Lord for He is our everything. Let us praise the Lord for He is everything. Let us praise the Lord for He is powerful. Praise be to the God of Isaac, Abraham, and Jacob. Come on now, let's sing. Sa Kasi ato nagingagid sa pulo sa Ginoo nga isa duha magtibong sa ang goodness of God. Ay, sorry. Kaya na lang. Dili ba? Nag-ingon ang Ginoo sa ilang pulo na isa or duha naman nagtigom sa iyang ngalan ang Ginoo anaan. Mag-pray. O later, pray na po tayo yan. Kasi, For your mercy never fails me. isa na po isa po ka, Pwede man naman ano na. Ganun. Pwede man nga, while ay magkanta sa cellphone, ano naman tamang ginagina nga ako. Basta pagdahig para sa akin. Pero, like, ako naman, nag-ano mo ito, actually nga, isuti na po ako sentiments kay. And let's apply, wisdom and knowledge doon pa. Tapos, ano ba ito si Jesus sa iyang pulong na when you pray, get into your room and kung ano ginawa na, close the door, naano po ko pa na, ako naano lang po ko pa kayo, we can praise the Lord. Ano po ko pa na, medyo matabo ko pa yun, magkatataya. Oo, okay. Nag-gets na kayo mga points na kanang pag magkuan ka like todo bigay, like you gonna cry, you gonna say everything to God, ingana na ano po kung nanibago po kay Kasing-kasing na. okay, ingana naman po kung wag like jud ka nahilak something nga sige lang along the way maka-adjust ta sa tanan nga kay ang mga pag-ampo dili lang magud na nga applicable nga mag-close ka sa door na ka sa room nga na everywhere makaampo ka bisan asa gyud dili ka mag-ampo. Pero ano lang sa makailak juga na kay ang sa Holy Spirit mo siya. Pero ano siya kanang ako abay kanang ako mga upasero sa Ginoo kay Lord nag-ask ko sa iya kung kana ganing anang appropriate ba nga kanang magkanta may dari kaya langog ba kay ninyo dari so makuansa sa kanang kasi langog ba dong nila kanang sa gawa kanang buo siya diri asig unya maano to siya kanang let's apply nga na knowledge and wisdom mga basig para sa makasok di siya appropriate there's appropriate place makasok anta nya mapakaulawan na ito, kanya mas maadtoan ta diri sa guard or sa mga makita, di ba? Gets niya ko point. Gets niya ko point. That's why naghinay ka magkanta. That's why kay nagtandi-tandi ko kay salamat sa Ginoo. Ay tandi-tandi ko kay salamat sa Ginoo kanang mo kay naanan. Mo na kailangan and everything that we do mo apply ta. Og knowledge of wisdom mo na nag-ask ko kayo ng Spirit, nag-ask ko sa Ginoo. Kana ganing pwede ba natin kibuhat? Is it appropriate place? Appropriate ba siya place para mukan mudayig ta? Yes, hindi dyan ka na mudayig ta sa Ginoo. Pero are we in the right place to sing nga ili-ani ang set up? Daghan makadungog, ug naay mo badlong sa ato. Naay mo badlong sa ato. Yes, we want to bless them. But there are so many ways that we can bless them. Diba? We can share the word. Pero kaning ani kay kasi matakabalo ba kay makasukan ta ba usa man yung mga so gets na kay mong point na we're not gonna vocalize singing na kanang mamino na lang mag-song magkuha na lang play na lang ng song and then we're going to pray or mag-studio ta sa Ginoo sa nga na nice diba gets niya ko point na mo na akong gusto istorya kagaina pa mo na gusto na ko nga i-play lang siya ang music while mag-pray ta silently. Hold on. Mag-on ta sa kanang like mga prayer requests para
dili mo gud sorry te ha. Dili mo gud Nagets mo na. importante kung unsa ang mugawas sa ato Kasi ang kasing-kasing. ba. Sa kasing-kasing yung na siya nga i-connect na to ang kasing-kasing nato sa Ginoo. Kaya nag-pray man ta to para nag-pray man ta nag-pray man ta sa Ginoo. Directly. Ano pa directly sa Ginoo. So kasing-kasing. Thank you so much for that. Kay ako pud alanganin pud ko kusog og tingo. Nga na inagaga ko lang. Kaya basi ba mas interpret ba? Thank you for that wisdom. Okay, sige naman. Sa Ginoo. Ay, di ba, salamat sa Ginoo kay gigamit ka niya to enlighten us. Lapakan to na Ginoo. Thank you so much, Lord. I'm so happy. Ano na tawag? Palero sa sound. Ano sa Paingat. Nagsige ko pangutana dyan sa Ginoo. Nagsige ko pangutana sa Holy Spirit mo. Ito ka ng, dili dyan ako siya matik nga. Dili na ako siya matik ba kahit tungod. Kaya kaning, Like- ganang, nahapi ko kahit tungod na ata. Kahit naaangutag ko sa kahit para mag-inang puay. Pero pwede matama natin mga silent prayer kahit tungod. Miski ba si Holy Spirit, nakabalo na siya sinuran sa wala pa ka kasing-kasing. nag-ingon, wala Diba? pa ka nag-istorya, kabalo na siya sa imo next move, kabalo na siya sa motive, kabalo na siya sa imo kuan. Dito gina ba ito nagikuan nga kanang magampo kaninyo, di ba? Yes. Pero karon di siya salamat kay sa Ginoo Lord, kung ayaw yes, niyo. Jesus. Happy Ano, ko kay Wala man sa inyo nga nang, wala man sa inyo nga, ako wala man sa inyo nga naulaw. Kung muna akong ginapangita ba, muna akong ginapangita nga word nga, kung sa mga naulaw ba ko, katungod nag-diet, bitari kay, So there, it can build confusion sa imo oh, kuan. anak ba, na-confuse ko ba nga naulaw I'm doing ba it to kanang in the right way. anak ba, muna, karon ka na punto na dyan ako sa buot na ako pasabot. Nga, kana ganing, na right place pa para maawit sa Ginoo. Okay. Sa amang good na part or sa kanang sa Christianity sa kaning ano like kung unsa ka nang mulok sa Jud ni kan mo mulok sa kanta mo sa ganyan sa kalingay na kay tungod kay we're doing it to glorify God. Di wala mi nagatan-aw sa mga person. Ingana ka na pasabot niya na kanang magdaig jud, mag-praise and worship, mag-speak in tongue, ana jud siya. Like so much vocal. That's the reason that ingon si God nga, you should worship in the right place, which is patong sa simbahan, di ba? Sa kanang ano, it's because dito ang kanang mga pagday nga, walay pag-alinglangan, walay pag-uan, kay tanang tao dito is kanang, they're doing it to glorify God, to please God, to kuan God, anak God. So, nagets na kayo ang point. Yes, sige. Mag-awit-awit ta, magkatakanta ta, magsayaw-sayaw ta diya sa karsada. Unsay Tingala sila. una-una? O di ba? Unsay una-una unsa uban sa. Yes. Oh, instead Correct. na mag-glorify ang Ginoo, dili na noon kay tungod. Makuan na lang yun. Ano na noon sila kay tungod? Maano na noon ta ba? Dili tungod kay naulaw. Salamat po. Dili tungod kay naulaw ta but because maulawan ang ato Itagaan mo Ginoo. gud ang wisdom ni Lord na is it good or bad or kanang usay ka na sige. Okay, thank you so much. Pwede tayo Jesus So, I need you. Bisan unsa basta ka na mag-uan lang sa like for example Irish you have prayer request and then mag-inam po ito niyo like for example first atong iampo kay mga prayer request sunod iya sunod ako sunod ako and then the last part pwede ka na mga personal or mga unsa pa ni mga kanang gusto nga iampo ni God. Kasi na kay prayer request like for example your family, your financial, Spiritual breakthrough. wala na ko rin siya sorry pero kanang mag-focus na sa spiritual. Okay? Mo-follow na. Ma-follow na siya ang tanan. Yes. Mo-follow na ng financial, material, mga yan. Mo-follow na siya. Pero i-prioritize na to ang spiritual blessing ni Lord. Okay? Sa inong share ni Ed ganina nga, pag naa ka sa Ginoo, magbabungahon ka. Maging fruitful ka. So, dili lang siya kay kanang fruitful na kanakan dira maglambo imong mga relasyon sa imong mga pamilya imong kuan tapos financial aspects ma-provide ni Lord tanan sa mga Matingala ka, siksik liglig siya like That's right. spiritual. Kay kato ganing anak katong salida nga katong the first nga katong like ano siya who am I na nag-ana siya nga ingani I'm doctor ang family nga pero ang gipangita sa Ginoo kinsa ba ka so ang kun ana is ang Ginoo, i-prioritize nimo ang Ginoo dyan. So, like for example, pag magpapag mga prayer, ikuan lang sa gid ang kanang relationship nimo kay God. Dili lang sa ta mag-focus sa financial kay mag-follow naman na siya. Pero unsa man jud taas mo kasi. Kay Ako tambag lang man ako. unsay nasa mo kasi kay kaya ganahin. Sa tinuod lang ko kay miski pag ako giuna na ko ang
I guess ang point natin, everything shall follow Jud kapag una ko na to si Lord. But, naman po tayo mga specific nga gikinahanglan sa Ginoo. So we can ask that to Jesus. Yes. Oo, we can ask that to Him. Though una ko na to siya, pero pwede man tayo makapangalit miski unsa sa iya, sa That's why iyang you have to ngalan. build your relationship directly kay God. Kaya para makaisto na katanan sa gusto ni Istorya. Sa pantry siguro sila, di ko sure. Hindi sure sa pabasa. Pero nag-mention to si D.O. Bagkerhan? Bagkiruhan, pero dili man marag ang state I-chat na sila. wala dili ko sure. Wala, ito ba? Ano lang yun siya? Pag kuha na ka kay God, you can talk everything kay God. And then si God na help and assist mo to understand that. And talking to God doesn't require formality. Yes. Okay, tungod. Let's say, paan ka nang, mo istorya ta sa itong amahan dali sa langit, sa yutanon nga amahan, musulti pa ka nga, amahan na mo, nga, ano ba ka nang, karang formal kaayo ba? Follow the process. Oo, marang formal na kaayo. Dili, istorya ta sa amahan ka nang, heart to talk ba ka na, paan man pa, that's how we can talk to our Father, ba? Diba? So, Ikaw, Rosa, sino-share mo. Kaya ako, personal ka na, every time na may tapos ako good or bad, gusto rin yung po sa iyo nga, Lord, ingani ba, ingani, Lord, pasaylo ako, Lord, gusto rin yung dili mayo sa ingani nga tao, Lord, ingani, pasaylo ako siya, Lord, ingana ka na, ingana ka na. Pwede di mo ma-direct imong relationship niya. Naka na, hindi ka mag-on sa first time. Ana siya dito na. Kana. Namin na. Mati ako. Mati daw siya. Mati daw siya sa ato. Minaw daw. Minaw daw. Kapag naman kay spiritual relationship sa Ginoo, ano ba ka nang ihalay ka sa Ginoo ang tanan, ano kani, and then pupugin mo na siya isurrender tanan, tagaan ka na niya, kapahulayan sa imo nga mga gipangbati sila pinaanak. Nakita lang mga, gano'n pa ka nang naakay physical attack ba? Oo, atake na siya. Kung dahil nagtanong din na sa Ginoo, yan ayun niya ang tanan. Tingala na lang ka nga, Everything is in a smooth process. tingala na lang ka na, ay ang tanan na, kanang di ka problema nga, wala kay kaunun niya, o wala kay kwarta, ang problema ba? Surrender lang sa iya kanin. When you say surrender, wala ko na ginabot ng mga butang na kanang hindi makahimayan sa Ginoo. Kanang sa sa pang-istorya, pananamit, Bye-bye. and then also sa mga desisyon. Naamo ko na yung mga conviction sa ato ang kung ano na siyang buhaton, sabay maka-ano-ano na gani na conviction na naka-experience in you. Ayara ba yan siya? And everything na imuha mo na ako, may desisyon, i-ampog din mo kasi Oo. Kumbaga, ikuanin mo sa iya, direct, salig yun ni mo nga, Lord, however, Lord, imuhang kabuto ang matumat. Kung dili mo ni siya good sa ako, ikaw, Lord, nakaside sa tanan, Lord. Yan na siya. Pero, you can request everything to God, ha? So, you can, as long as na makaayos ha? Nakuan yun na mo din naka-spiritual attack. Why? Because we have a desire to know God, to build a relationship with God. And ang kaaway, nanikamot, o birasa yung mukha. Yes. Yes. And he can use everything surround you para lang mabalik ka kung isa ka sa una. And if dili ka magpadayon sa pagmamalagan sa Ginoo, mabirag ka niya. If God is wala sa imo, kinsay magkampi sa imo, kinsay mag-ano sa imo. So if God is with you, who can be against you? That's powerful. Yes. Pero dapat maging ano ka ha, it is because the more ka manikamot kay the more pa manikamot sila, ano siya. So dapat, yes, dapat naagi kay strong relationship kay God. Not no matter what it takes, Lord, kana
guniti jud akong life, guniti akong faith, taga-ibig ko og kanang certain courage to decline the things na dili mo gusto. Kanang gusto ka magbuhat, I want to do things na mag-glorify ka God. Mag-iniigan. Sige, so may gusto nimo ipaangkuan, patapang mo paangko. Kasi, let's go on. Sa mga kasi mo kasing-kasing. So, yung kasing-kasing. At least lang, inangakag financial, yes, we can pray for that. Financial health, your family, your relationship kay God. Kasi panginahanglan mo nga. Okay, yung stronghold, grabe pa siya. Ikaw, Rose. Ano siya, Rish? Do not hesitate to reach out. Did you be Rose? And when I need your prayer sa ako ang Papa, I need your prayer sa ako Isu. Mga prayer. I-chat ka. Pwede ka makakonsan ko. Maka-ask ka sa mga ate, kanang I need your prayers. Ganyan, yes, mag-inambuay ka. That's the reason na kailangan nimo na nakikauban sa pagpangalagad or kanang ate para mag-inambuay. Mao ganin ang naisimbahan ay kuan kay ang mga kuan like for example sa mga pastor ang ilang kuan is ipang-ampo tanan ang nasa kongregasyon. Even though nakatong wala, basta nag mga Kristohanon, kay ngano, kitang tanan kinahanglan sa pag-ampo. Kay ang kaaway is just a lion na kanang roaring like a lion na pangita yun na siya way nga magbuan sa imong kang. Ang katulong po ako adyo spiritual breakthrough sa sibok family na ko, sa partners. Si Irish, relationship, financial, physical, apil na to na, tapos yung family. Tapos yung mga kay spiritual breakthrough, si mga family. Ako is, magpaambo sa ko kay akong papa na backslide. Yes, na siya. And then, yes, kung spiritual, natagaan pa ko niya o ng kadasig, kalingon, especially protection sa anak. Sa work na to. Sa work na to nga natin harmonious relationship, tapos si Lord din ang mag-help sa ito sa pagkabahato niya iyan. Basta harmonious in mga sa workplace na to, tapos protection sa akong family, tapos sa akong papa, mabalik na siya pangalaga. Kana, remind ko sa Ginoo. Sabi niya, sila na po. Masyara talaga ka na sa Diyos. Ha? Hindi. Ang sabi ko gano'n. Ano? sa imong Remind ko sa pulong sa Ginoo na si Hana, kailan mo Hana? Wala. Si Hana, mama na ni Samuel. Ha? Mama na ni Samuel pa. Si Hana, i-remind mo sa Ginoo. Si Hana, nag-ampo siya sa Ginoo. Kanya, kato si Elkanah, priest na siya. Kanya, pagtuon niya nga, nahubog si. Hold on. Na-confuse me. Asa na siya sa Bible? Sa 1 Samuel na siya. Una siya. Oh, naampo siya sa Ginoo. So, pagtuon ni Elkanah nga hubog si Hana. Kaya si Hana, kaya mga po mongod si Hana, dili kusog na iya pag-ampo. May istorya na siya niya yung baba. Anak-anak lang ba? So, karon kay, silent prayer lang ta karon. Silent prayer lang ta. Okay, there are a lot of forms of prayer naman. Pwede na ka nag-isag sa una lang ka nag-ampo, pwede ka vocal, So, i-pray na to si Irish ng relationship kay God, tapos financial aspect, health,
sa iya house in family, tapos house kay spiritual breakthrough na iyang pamilya maluwas nga tagano kadasig sa pagpangalagid. And then for me, akong papa na musimba na og bandi. And then sa atong workplace, and then protection sa akong anak. And then ha, More intimacy. sa imo and more intimacy with Intimacy with God. God. And then after na pwede na mo makaka mag-entertain yung kami. Yes, Jesus God, hallelujah. Jesus God, hallelujah. Lord, your Son, be glorified. Because Lord, you are the Lord of Lords, you are the King of Kings. So, ikaw nagasaad ka ni Adto Lord, ikaw nagasaad sa kanasya, ikaw nagasaad ka ni Lord, ikaw sa iyo, first and foremost, Lord, kumanain ka pa sa iyo ang pagkakas sa mga kasalanan ka ng mga Diyos. Tumas kayo ka na nakaumas na kayo o ang sa Lord, ang mga pag-ampo, ang sobrang sa inyo sa kanya. Salamat sa nagkamaalam sa protection ng mga Lord, ang Lord, nag-ampo. Lord, Lord, padayon kang mamuhat sa among pag-usaka mo. Padayon kang mamuhat sa among relationship mo, Lord, na we can be the salt and light to those people na wala pa sa imong haon. Nakita ni mo ang trabahoan, Lord. Nakita ni mo, Lord, na adun na kayo wala sa imong atulaan, Lord. So, Lord, we need your help to guide us always na may panalangin sa ulan. Lord, may madagagan sila sa imong kahasan. Lord, tanan mga pagkasalamat, pagkasigumog, Lord, tanan mga pag-ampo, Lord, salamat sa katubagan, O God. Tanan, Lord, dayag nila at kanin. Lord, kung pag-glorify you, O God, kinagtanong mga pagkasalamat, pagkasigumog, kaya lamang, Lord, sa halang din yung mga ngalan, Lord, in Jesus' name, we pray. Amen. Daanan niyo, Lord. Okay. Imagine na, nagbo ka ninyo, Sa una, sa Ginoo ba ang oo, tanan? Sa una, nag-pray na yung mga Lord. Sige, ikaw work environment. Lang ka lang. Nasa round ko for Christian. Kanang, basta, Great. glory and honor belongs to you, Lord. Yes. Ang ako mga pagtambag o mga pagdasig sa inyong marriage na since you started to know more about that, to build a relationship is padahin nun, and then so wala na yung wala na yung training pa, wala yung pagdumatulong and then always kung yung ka sa atong manual, which is the Bible. Then, every decision one in your life is saling pa sa Ginoo, itugyan pa sa Ginoo. And I know na mamuhat po ang away, aware na rin ka. So, dapat nakakanang, kumbaga, kabalo na ka mag-decline or kabalo na ka mag-kuan. And there are times na ka na mag-amigid ka, ma-sipyat or mamigid ka. Don't dwell on it. I-pray na sa Ginoo. Pangayon pa sa Ginoo. God is working in progress and process sa life. So, sometimes magod ang mga mistakes ang gamitin sa kaaway para i-condemn ka. Always remember na God kanang kasi ito na kanang gidaog na sa Ginoo ang kalibutan. So di na ka mag-dwell nakadaog ng Ginoo ang gusto lang sa Ginoo na maging so ito na sila kanang
kung maganda may relationship na ka na, everything mo ka rin mag-istorya ka sila, magkuhan ka sa iya ka, makipag-uso, makipag-kuhan. Gusto lang niya siya ka na, check ka na, ayan, na ka na, honest ka sa iya ka, pagkasabihin ka na sa padayos. Okay, share. But if it is by grace, it is no longer on the basis of works. Otherwise, grace would no longer be grace. So, which means, kani ang grasya, dili ka matawag ang grasya, dili na matawag ang grasya sa Ginoo kung ginapaningkamutan na totoo ang kani pagkamatarong. Wala lang na matarong pinaagi sa tuong buhat. Matarong ta pinaagi sa tuong pagbuo. So, hindi matarong ta pinaagi sa tuong buhat. Because if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes and is justified, and with the mouth one confesses and is saved. So, when you believe, you are justified. When you believe that Jesus is the Lord, that Jesus, and believe in your heart, you are justified, which means di matarong ka sa Ginoo. Which sometimes maguna-una ka nga, hindi man kumatarong Ginoo. But when you believe that Jesus is the Lord and believes in your heart, you are justified. Hindi mo na kang matarong sa Ginoo. And moto, in connection with grace, so mo na grasya sa Ginoo. Di matarong ka, dili pinagi sa imong buhat. Diba, gimatarang ka pinaagi sa inyong pagtuo. Kanito maka si Jesus, mao ang Diyos, o si Jesus mo ang manglubos. Then, kana imong sitwasyon ka sa kanang sitwasyon na mo karon, I totally understand you. Dili na mo mapubos ang imong kaugaling mo start. Because it is the Holy Spirit working in you will change your heart. Because one day, sige, karon kinabuhat ka na siya. Ipay na sige na. Because time mo, kasi sometimes, kablo ka, ang ginabuhat mo, gina-resist mo, resist, submit. Yes, submit mo na ako dito dahil mo na akong term na gusto yan mo. Ayaw siya i-resist. Mag-honest ka, mag-submit ka, always with Lord. Kaya even to kami, makasala man po din, magkaroon kami mistakes. Pero we're not allowing those mistakes to judge us, to condemn us, because God already win the world. Gets my point na ko. So, let's say ako kay, that's why mapandot ang tao because ginapaningkamutan nila, ginapaningkamutan sa tao ang pagkamatarong na tubangan sa Ginoo. Kailangan dili na ko ni buhaton, kailangan ko ani mo na. So gina-resist na to ang kanang mga butang na dapat dili na ko siya mabuhat, diba? But if we submit, the Holy Spirit will guide us. So the Holy Spirit will change the way we act. The Holy Spirit will convict our hearts. The Holy Spirit, kung asa ka na yung Espiritu, ano na yung kagawasa. Asa ang Espiritu, ano na yung kabagtuhan. So, kung na yung gibuhat karon, I will not force you to stop. The Holy Spirit will make you stop. Because He will change you. I'm gonna give you the convictions. Dili ikaw makapabago sa imong kaugalingon because it is by grace ka. Which means, gibago ka. Dili ikaw ang ibago sa imong kaugalingon. Manay grasya sa Ginoo. Manay grasya sa Ginoo. Don't try to change because God will change. Because there's a lot of seeds, words of God na pasing kasing-kasing. It is not important who give. It is not important who plant the seed. It is not important who waters the seed. What's important is the one who makes the seed grow, and that's Jesus. So even if I will tell you this, I will tell you that, I will reprimand you to do this, I will reprimand you to do that. Even if I'll advise you to do this, and I'll advise you to do that. Once the seed that's in your heart is not fully grown yet, you will not do it. Because what you need, mostly, you need us, but mostly you need Jesus. Kaya kami, gigamit namin ni Lord. Isurungin to lang mi sa imong kabaguhan. And then our life can be a testimony sa kamayo sa Ginoo. We can say all these stuff, but it's up to you if you believe it. See, without faith, it is impossible to please God. Yes.
Kung wala kay pagtuo, dili mapahimot ang Ginoo. Dili mahimuot ang Ginoo. Dili ma-please ang Ginoo kung wala pagtuo. Kailangan natin pagtuo. Because when you believe, you are justified. Sanctification ang process natin karon. Yes. Sanctification. And then sa mga pagsulay, diraan mo, ano mga relationship nila. Gani mo mas makita ang Ginoo. Yes. Sometimes there's mga feeling mo imposible mo pero through God, everything can be a smooth process. Yes. You heard my story. Yes. Grabe yung story. Yeah. Oh. So faith comes from hearing, and hearing through the word of Christ. So faith comes from hearing the word. When you heard the word and you accepted it, the word is Jesus. So when you heard the word and believe the word, you believe in Jesus because He's the word. In the beginning was the word, and the word was God, and the word was God. So when you believe in the word, you believe in Jesus Himself because He is the word. Then, And if you will accept the word, you accept Jesus because He is the word. Again. and then mo na kailangan natin every day, every concept of life, kailangan natin ang word of God kasi lang nakabuhay. Dira mag-grow yung Matthew 4:4. It is dili lang sa tinapay mabuhi ang tao. Apan sa pulong usab ang mugula sa bawat sa iyo. That's the time when Satan tried to tintalon si Jesus na pag-fasting. Nakanahimo lang bato mo yung tinapay kay para mo to gi-hurt ni Jesus. Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao kundi sa pulong sa Ginoo. Awa. Do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. So, this is because of the grace of God that we were able to discern about what's God's will for us and what's not. Katungod, kalibutanan pati sa una, ma-discern ba din nato na dili day maayo mamalikas. Dili, di ba? Oh, because God has opened our eyes. Glory to God. Thanks be to Jesus. So we were able to discern what's acceptable and what's perfect and good because that's the will of God. So remember that if you experience something bad right now, that's not the will of God for you. Because He came in this world to give life abundantly. He wants to give life abundantly. He wants to bless. That's how we show His love back. He blesses His people. And then, rejoice in hope. Rejoice in hope. Be patient in tribulation. Be constant in prayer. Rejoice in hope, knowing that there's God who loves you. Rejoice in hope that there's God who is faithful to you. Rejoice in hope because there is God, diba, who will accept you. Be patient in tribulation. So, mapaubos ta sa mga pagsulay. May mga pagsulay na kanang pa. So, ano lang, be patient. Pray, mag-pray ka kay God. Submit mo kay God. Because we know naman nga you've been doing a lot, especially sa mga family. You can try to reach us at the any prayer and at the Lord, Rose. Kami mga pag-ampo. Kung kinahanglan ng mga pag-ampo kay walay bayan mag-ampo pero daghang sukli. Ang mga pag-ampo sa taong matarong dunay na kuan katubagan. But, anak po si David po to si Apollo, na, I don't know, si David po to. You answered our prayers, you answered our prayers not because we are righteous, but because you are good. Katungod maayo ang Ginoo. Muna mo tubag siya sa atong mga pag-ampo. Oh. Kasi kanang kung una-una na to, kanang nato sa scripture ang giingon ni ate. Pero kung imong but sumahon, ay matarong mong ko. Guess mong point. Matarong mong ko. Mahimo na mo siyang bragging right. Oh, mahimo na mo siya ikapanginan mo. Katungod, ay matarong mong ko man ang itabang sa Ginoo pag-ampo. But we're not.
Diba? Gimatarong ta. Dili ta matarong pero gimatarong ta sa Ginoo because of His Son Jesus Christ. Now He answered our prayers because of Jesus, because of what Jesus did on the cross, and because God is good. Diba? Walay atoa. Tanan gikan sa Ginoo. That's why motubag siya sa itong mga pag-ampo dili tungod sa tuwa. Tungod kay na si Jesus sa matag usa. Tungod ang nakita niya, dili si Rose, dili si Jovi, dili si Ed, dili si Irish, ang nakita niya si Jesus. That's why makalimtan niya ang sala sa tao. Dili niya hinumdumon ang sala sa tao. Kay tungod, si Jesus ang nagpuyo sa ato. That's why He said, "Be holy, for I am holy." He said, "You are the temple of the Holy Spirit." That's why we call it as Christian, because there's a Christ in our lives. Because Christ is living with us. So, repay no one evil for evil, but give thought to do what is honorable in the sight of all. When someone did things recently, diba? Someone did a bad thing to us. But, syempre na tayo lapses itong tao na tama o makuanta sa itong emosyon. But, diba? Makuanta sa itong emosyon. But Jesus said, do not rely on your emotions. Do not rely on what you think. Change natin emotions. Man nagadepende na sa ato ang sitwasyon. Yes po. Actually, the numbers do not lean on your own understanding. Psalms. Trust God Trust with all your... trust the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your path. I don't know if that's... Ano kayo ba blessed? Ano matawagin ako ang self as blessed. So much blessing kay atong life over yan atong I wanna go now. If possible, so far as it depends on you, live peaceably with all. Live peaceably with all. No matter what they did to us. It's hard, yes, we know. But He said, vengeance is mine, I will repay, says the Lord. Because, beloved, never avenge yourselves, but leave it to the wrath of God. For it is written, vengeance is mine, I will repay, says the Lord. So, nato syempre, recently natin we can kneel down to God, we can kneel down to Jesus. Diba? If possible daw, so far it is as depends on you, live peaceably with others. Though, muna ang ilang gibuhat sa Quran, let's live a harmonious relationship with others ba? So that they would know na, I did something wrong to them, but look at what He did to me. He remained good, He remained kind, because God is living in us. And let us show to them that God is living in us, really living in That's us. one way of becoming a blessing to that person. And mag 1 hour na ta. Sana. Tama ba? Kung 1 hour na? sige, maybe sa boarding house, no, sige. Kailangan ako maghabol o ni Maria. Kaya kailangan pa may 5 ka-evaluations ni Maria. Happy birthday. Na-amaze lang ko kayo tungkol. Kalit-kalit lang, ba? So, we're gonna pray we're gonna close the prayer. We're gonna, sige, ako mag-pray. Yes, Jesus God, hallelujah, Lord Jesus God, hallelujah. Dalay ka, O Diyos, sa walay katapusan, O God, ng Lord, sa katutunan, O God. Anak ko, Lord, nagasangkit sa imuhanan, O God, tungkol ni Lord, among mga pag-ampo, Lord, nabunit sa inyong pamilig na dugoon, O God, nga mo, abot sa imong trono sa grasya, O God, ang tanang mga pagpasalamat, Lord, kadungganan, lamang ko, Lord, kanunay kanimo, O God, ang katubagan, Lord, salamat lang sa katubagan. However, it is your will, O God, na maabot sa mong kinabuhi, mga tubag ang mga pag-ampo, O God. Salamat, Lord, sa kini nga panagtigom, Lord. This is not the first time, but kanunay ka mag-uban ka na mo, Lord, nga kanunay mo magkatigom ingani, O God, as long as na kami diri sa trabahoan, Lord. And even, Lord, na kanang wala na diri, Lord, ikuan mo ang relationship diya kanimo, Lord, para maging blessings with sa uban, O God. Salamat sa imong kanunay kamaayo, Lord, magauban ka kanunay kanamo, magagiya, maga-strengthen sa among relationship diya kanimo, O God. Mga pagpasalamat, pagpasigungog, Lord, diha lamang na mo ginatuno kanunay kanimo, Lord, sa gamhanan ngalan nimo, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Story, ulit lang sila ng body.
Ay, anak ko sila. Nibalik na?